Bilang ka pa. Ay, dahil naman ng pera. Walang peso. Sandal ka na pagkakit, ha? Bilang ka yan. Pamilang niya, eh. Ay, patay mo to. Bilang. Patay mo to. Bilang. Bilang. Dewan na. O, bilang. Baka na yung mami lang yung O, sebe. kaya ka mami lang yun, sir. Rex. Pamilang O, niya. bilang. O, Dali. Pamilang ka pa. O, bilang. O, nguso, bilang. Rex. Dagan mo lang, o. O, sabatan mo lang. Sabatan mo lang. O, bilang. O, Pamilang niya. o, mamilang niya kanyan. O, Sagulili. Tama, Rex. o, bilang. 5,000. O, bilang na. O, 5,000. o, sige. O, tangan mo lang. Bilang. O, bilang. Super tiny. O, bilang. Bilang yan, sir. O, bilang na yun. O, mami lang ka pa yung sebe. Okay, Oh, lagyan na. Oo. O, lagyan na. Ay, makana yung mami lang yun, sir. O, kapag, inuso. 5,000. Oh. Yan, ka rin ang O, Bigay ng Vaseline. Ay. Mabilang yan pa yun, sir. Oo. O, mabilang yan pa yun. Ali, tita, candidate number 1. Candidate number 1. Okay. Candidate number 1. Ano yung mamilang niya pa mo? Rex. O, 1, 2, o, sir, bilang. Rex. O, bilang mo, sir. O, Candidate number 1. Candidate number 1. Rex. ano yung mamilang yun? Candidate number 1. Dahil may ating mursilin, mamilang yun. Biyasak. O, iko, bilang. Okay. Candidate number 1. Dagdagan mo. Ay, nagkakera ko kayo. Dagdagan ng tayo. Chub. Makarina, be. Tigdaw. Reyna. Okay. Reyna. Reyna. Ano? Oh, Reyna. Jug. Yari sa tinyo? Chub. Nakakundis. And it's all about me, Kabi. Candidate number 1. Candidate number 1. O, ito Family. kaya mag-script siya. Candidate number 1. Candidate number 1. Rex, makatini Rex. Rex, sa tini ah. Rex. Paano ano? Rex, sa tini. Ari? O, ano na lang bilang na yan ah. Abilang ka ba? O, ano, bilang. O, talan mo rin. Abilang na. Bilang, o. Rex ako, o. O, Rex. bilang. Natatalang lilin. Pabe. Waki ka, Pabe. Waki. Gagamit. Ano puso na rin mata? Ali, kay, in the name of the Father. O, belo kayo? Mga na niyang matutod mo sa makanguso Rich. Uso. Uso. Ako ni Jonah? Matutod yung makanguso. Uso, di lang. Matutod. Uso! The name of the Father.